lamang siya basta tumutulong. Siya rin ay nagsisilbing inspirasyon sa iba pang lideres ng ating probinsya para magkaisa at maghatid ng serbisyong publiko na may puso at tunay na simpatya. Ang mga katangian nito ay natatangi kay Governor Dodot Catiao, pati na sa kanyang mga programa para sa buong probinsya. 21 kay nakabilog, nag-agpo siya sa akong opisina o nag-agpo kay Kap sa inyong mga kapitan. Hay, may natabo ka dyan. Kung may namatyan, may assistance ang province ka 10,000 pesos. Kung mga ospital, itindiri ako anong klase ang sakit mo. Kung grabe ang sakit mo, mahal man ang kinatuguro ka provincial government. Kung narangga ang balay ninyo sa dulos kang mga pakyo, kakinanta ninyo, kaya ado naman ang balay nyo, ngayon kamo kang AX, tawag ni ASER, AX, Aid to Individual in Crisis Situation. Sa sangkap pamilya, mga maranggaan kang totally ang balay, may 10,000 man ang ituturo kang provincial government. So hindi rin marayo, ang bulit ka ninyo kang provincial government, akto lang kamo kay Kap, akto kamo kay ASER, akto kamo sa mga SB member ninyo. Pero akto man kamo kay Mayor, agad nga lilimaw kita magbulit ka ninyo. Kaya ang amon na ni Senator Loren, kung magkirinaway ang mga lideres, ang nag-aagwanta ang mga imol katulos. So hindi tama ng mga away, hindi kita magkinaway. Yung sa stando nga lilimaw kita, ang ugwat bigyan sa atin mga pagluyo. Dahil sa kanyang pamumuno, ay tila hindi matapos-tapos ang pasasalamat ng mga antikerya sa kanya. Dahil sa pagtuloy ng pagbuhos ng mga proyektong nagpapadali at nagsasaayos ng buhay ng bawat isa sa probinsya. Ngayon hapon sa Talan, ako si Jeanette Samiliano, Barangay Captain ng Barangay Ulok, Lawan ng Tike. Pasalamat ito ko kay Governor Dodot Catiao sa amon niya project na dyan, kay Bahol niya Bulig ang ginutubro na kanamon. Buhay nga handom ako ka dyan nga, matigayon ko ganda nga ako nga two-story, multipurpose. Kay gusto ko man ipakita sa akin yung constituents kag para man kanamon tanan dyan nga may bago kami nga barangay hall nga just squatter na kami dyan sa amon nga nutrition post, so gusto ko may amon gito na ano. So salamat dito ko kay Governor, thank you gid sa gitubro mo kanamon nga project kag ginapasalamatan ko man pagit sa mga advance mga bulig pagit para kanamon nga mga masunod pa nga project. So sa akin mga constituents, salamat man sa pagbulig niyo kanapon sa akin mga barangay kagawad nga kun wala sanda. Hindi ko man matigayon ng amo nga project namon. So sa mga akin mga tanod, sa akin mga lupon, kasalan nga mga constituents ko dyan sa akin barangay Ulok, salamat din sa inyo nga pagbulig ka natin sa pagsuporta sa tanang-tanang mga project. Duro yun salamat, labi na ito doon kay Governor Dodot Catiao. Thank you, good Gov. Hindi ko matungkad ang aking pasalamat sa kanino Gov ng amo dyan nga project ko. Thank you. I'm so happy kita nang ano ko dyan ang project. So, maganda, salamat po. Marami pa kayong dapat abangan at sa pamumuno ni Governor Dodot Catiao, ang mga antikeryo ang bida at laging namumuna.